Magandang araw muli sa inyong lahat at welcome sa Sunday Fast Track. Ako po si Pastor Mel Santos nakasama natin sa CCF Beyond International Church Planting. Ngayong araw ay makakapanayam natin si kapatid na Paul de Vera. Ang unang tanong, isa sa mga natututunan namin ngayon sa 2 Peter ay ang pangako ng bagong langit at bagong lupa. At habang naghihintay sa pagbabalik ni Kristo, paano po ba dapat kami mamuhay nang hindi nakadepende sa kasalukuyang mundo kahit na naninirahan kami dito? Napakagandang tanong yan, Brother Mel. Sa katotohanan po, madali tayong mabuhay no? na ang perspective natin ay temporal ang mas mahirap pong gawin ay eh yung mabubuhay po tayo in the light of eternity. Meaning, habang nandito pa po tayo sa temporal na buhay, ang bawat desisyong iniisip natin, ang bawat kilos na ginagawa natin, ang bawat interaksyon na meron tayo, ito ba ay nagagawa natin in light of eternity? Ibig sabihin po nun, kinukonsidera po ba natin ang habang buhay. Dahil ang eternity po natin, bagamat mag-uumpisa yan, pagkatapos ng ating kamatayan o pagdating ng end of the world, we start it today. Lahat po ng desisyong ginagawa natin ngayon, nagko-contribute po sa buhay natin in eternity. Pangalawang tanong, ilang linggo na nating tinatalakay ang paalala ng Diyos na magrepent at maniwala kay Kristo upang maligtas. Ano nga po ba ang pagkakaiba ng paghingi ng tawad at ng repentance? Nako maganda po yung tanong na yan, ha? Kasi kadalasan po tayo bilang mga Kristiyano, sanay tayong humingi ng tawad. ba? Diba? At magtataka ka, magtataka ka, ang tagal-tagal mo ng Kristiyano, pare-parehas lamang yung kasalanang inihihingi mo ng tawad at nagtataka ka na ngayon, papatawarin pa ba talaga ako? Tatandaan niyo po ang pagkakaiba ng paghingi ng tawad sa totoong repentance. E eh yung repentance po, eh meron kayong, meron kayong paglapit sa Panginoon at pagtalikod sa kasalanan. Yung paghingi ng tawad, kap kapartner din po yan ng pagtalikod natin sa kasalanan o yung repentance. Pero kadalasan po, di ba, nagiging susi lamang yan para matanggal agad yung guilt natin. Kaya ang nangyayari, humihingi lang tayo ng tawad. Hindi natin tinatalikuran yung mga kasalanang inihihingi natin ng tawad. Dapat po sisikapin natin, hindi natin babalikan ang basurang pinanggalingan natin noon. Bakit? Dahil yun po ay paggalang natin sa dugong na nalaytay sa pagkapako po ng ating Panginoong Hesus Kristo. Panghuling tanong, Paul. Speaking of repentance, lahat ba ng tao ay dapat magrepent? Kahit wala naman silang ginagawang masama sa kanilang kapwa? Nako. Gusto ko pong makilala yung mga taong walang masyadong walang ginagawang masama sa kapwa dahil naaalala ko sa salita ng Diyos, all have sinned and fall short of the glory of God. Kaya kung isa ka sa mga taong naniniwalang, wala ka namang ginagawang kasalanan, wala ka namang ginagawang mali, abay magtanong-tanong ka na. Dahil ang sinabi ng Biblia, lahat ay nagkasala. Lahat po tayo hindi natin namimit yung standard of holiness na mayroon po ang ating Panginoon. Kaya lahat po tayo ay makasalanan. Kaya po namatay ang Panginoong Heso Kristo. At siya nga po ang naging kabayaran para sa mga kasalanan dahil sa kahit anong linis na pakiramdam natin meron tayo, kalinisan, tayo po ay nadungisan. Nadungisan tayo ng kasalanan, nadungisan tayo ng kalaban. Pero hindi ho dyan nagtatapos ang kwento. May kapatawaran sa ating Panginoon at may kaligtasan lalong-lalo na sa ating Panginoon. Paul, salamat sa mga sagot mo na I'm sure na reassure ang mga nakikinig sa atin. At yun lang po muna ang ating Sunday Fast Track ngayong araw. Muli, samahan nyo kami sa susunod na linggo.